Good morning, Bukana. At ayun nga. Ito. Tayo ay sisibat na pa Bicol. It's already 5:14 in the morning. At ayan si Ate Jinky, nadalagang probinsyana, nakabihis na, si Mabel. Hello po. At ito nga. Ayan oh, nakalas na. Nakalas na yung ano ko, nipad. Mamaya ako na lang ayusin. Ito nga, nakaready na kami. At kami ay papunta na ng Bicol. Ayan. Update na lang kami. At ayun nga mga kamandaragat, ang hanadalagang probinsyana nyo ay nagutom. At ayun po, napakaulan po ng biyahe namin. At ayun nga, hindi tayo nakapag vlog. Andito na kami ngayon sa Atimonan. At ang oras natin ngayon ay alas 3. Patigil-tigil po kami kasi nga umuulan. Hindi naman namin sugudin yung ulan kasi malakas. Kaya pagkakatila, saka ang takbo namin. Kaya nagutom siya. At ako ay hindi pa masyadong gutom. Kaya ito lang yung kakainin namin. Kakainin ko yung tira ko kanina. Wow. May tissue. Ayan, kakain lang kami, pahindag, tapos takbo ulit kasi mga 3 hours pa siguro kaming mananakbo. So ayun, kain muna tayo. Bali ito ay merienda tanghalian na. Kasi yung kain namin kanina alas 9 ba yun? Alas 9, almusalan lang yun. Kasi pag alis namin kanina ng Bukana ay nagkape lang kami. So mga alas 9 yata yun kanina, nag-almusal kami. Tapos ito yung tira. Ito na lang yung kakainin ko. Yung soup lang in-order natin. At ayan, ang ating hanadalagang probinsyana ay nagutom. Ubos mo yung lahat. Mag-request ka. Gravy. Gutom din pala ako. Soup. Init. Namiss ko agad ang Bukana. Nakamiss talaga ang Bukana. Ayan. Shoutout ko kay Idol Jeff. Sila Nanay Lila. Sila Verona. Parang yung yan, sa Budget 7. Lapit na kami sa Saragay. Nagutom lang kaya kumain. At ayun po, katatapos lang namin kumain. At ito, nag-aayos na ulit si Handalagang Probinsyana ng Nipad. Nipad pero sa siko? Oo, yun na rin ang tawag dyan. Di sikopad. Ayan napakahirap ng namin, pagbiyahe namin dahil ayun nga, maulan. Medyo tumila na pala. Medyo tumila na siya. At ito yung mga bitbit namin sa motor. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung sitwasyon namin sa motor. Ayun, kakabit lang kami ng ipad. Nakapagkabit sa ano masabi mo? Nakakapagod ba? Balik pa tayo Bukana. Babalik pa. Kailan? Bukas? November. Yan, November daw, babalik siya. Ako hindi. So, ayan, nakanipad na tayo. Ayan, so, hindi ko naubos yung in-order namin na super meal kasi kaya na pa ako nagugutom, tapos si Mandaragat ay pa nagugutom, kaya ako muna yung hindi pa kami kumain, tapos ngayon nagutom siya, kumain na kami, diba? Kasi ayun pa yung pera kasi hindi ko alam, ako nag-enjoy kumain, masakit na tiyan ko eh. But 4 hours to go bago makarating ng Bicol, so ride safe to us. Miss ko na agad ang Bukana.
pabalik naman ako doon. Kita ko lang isa. So, let's go. Tara na. Go! Go! Para safe tayo. Anong tawag dito? Elbow pad. Elbow pad. Elbow pad? Kasi nasa siko eh. Maraming naman dito. Nipad totoo yun. Minsan yung mga nag-iimbento ng mga bagay-bagay, maliit din ang mga pagpapangalan. Bakit? Tamo nipad, nasa siko. Elbow pad nga yan. Ang nipad, nasa tuhod. Kaya ang ani, Sabi mo kanina, parehas lang yun. tos, may nis. Ikaw pala ang mali eh. Ano lang ito, ang gamit natin na nipad ay ano lang to, yung tawag dito, pansamantala lang ito, hindi ito yung ano, hindi ito yung original na nipad na elbow pad at nipad. Binili lang namin ito para may magamit tayo pa awit ng Bicol. Okay, let's go. Hindi ka rin naubos yung ano. Yung pera namin kanina kumaga, hindi pa rin naubos. Mahirap magbiyahe ng ano, maulan. Hindi, mahirap magbiyahe ng madaming dala. Ayan, mahirap magbiyahe ng maraming dala. Saka ano pati, pwede sanang ganito karami kung may ano tayo. Sana tawag doon, yung box. Sa likod. So, let's go home na. Yan. Mga kamandraga, tingnan nyo yung ano, bukod sa mga bit-bit namin, ito, pang bag, yung pa dito sa baba. Okay lang yan, maganda naman ang kas mo. Ano may sabi? Ako. Sabi ni Kuya Ray. Sabi yung bag. Ano ko lang na. Lalo na yung kay ito. Asan na yun? Yung last yun. Isuot na natin to. Check. Paper check. Bag. Ito, kakainin ko mamaya sa ano. Bago nagpahinga kami sa Tagkawayan. Ayan. Hindi natin ito ilalagay. Yung bag na to, ito to. Diba? Pulutang. Ito, susi ito, susi. Hindi namin alam kung anong oras na yung makakarating sa amin kasi pag maulan, magpapahinga kami. Sarap lang magmotor kasi pwede mong madaanan yung mga ano, mga gusto mong daanan, magandang view. So nga lang ito, maging tapanudo yung bag mo. Ang sunod natin gagawin, magpakabit tayo dito ng ano, yung box dito. Para may lalagyan tayo ng okay. Pagka to. Ito na helmet. So, mag-helmet tayo. Huwag na, matigas man ang ulo mo.
Sumakay ka na dyan. Ayan, nakikita nyo ang aming ano, itsura. Ano kami, para kaming ano tawag dito, may nagdi-deliver ng mga sa Shopee, sa Lazada. Ayan. Ma'am, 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 saan po ang deliver nyo? Bicol. Bicol? Ano eh, Shopee, Lazada? JRS? Oh, sumakay ka na at kakapunin na ang deliver mo. So yun mga kamandaragat, pupunta na kami dahil baka abutin pa kami ng malalim na gabi. So ayun mga kamandaragat, at oras nga natin ay 6:09. Dito pa lang tayo, pasok sa amin. Yung tinatawag sa amin na Tagugon. Part pa ito ng Quezon, pero malapit na yung boundary. Let's go! At ayun nga mga kamandaragat, 6:43 48 6:48, kararating lang namin dito sa ayan, McDonald's Tagkawayan. At ito nga, gutom na naman ang hana dalagang probinsyana nyo, kaya kami tumigil dito. At saka ano na rin, pahinga din kasi halos 2.5 hours kaming nakbo simula sa Atimunan. Ayan, go muna tayo. Grabe. Ito na yun. Yung dati? Malay sa pet. Pahinga lang muna tayo. Pero parang busog pa ako. May tao. Ano kakainin natin? Yan mga kamandaragat, at ito na naman tayo sa kainan. Inabala na naman tayo ng ulan, kaya matagal na naman tayong makausad. At salamat, walang ulan dito sa ano, hindi ko nakita sa labas. Walang ulan dito sa parte ng Tagkawayan. Siguro ay dire-diretso ng walang ulan. Ayan, di-dinner na kami bago kami lumiretso sa amin kasi sigurado wala dong pagkain. Kaya ito, kain na kami dito sa Tagkawayan. At sila na dalagang probinsyana ay dapil na daw siya. Natitingnan mo na yan. Doc nag-chat. Nag-chat. Shoutout pala kay ano, kay Idol Rigundox. Ang tunay palang pangalan niyan ay Marcin Ruli Garcia. Oh ba, kaganda naman pala ng pangalan eh. Bakit Rigundox ang pangalan? So ayan, waiting kami sa aming order. At ayun nga mga kamandaragat, pagdating nung pag-serve ng pagkain, subo agad siya na talagang probinsyano. Gutom na gutom. Grabe. Ako hindi ako makaupo ng ayos kasi ang sakit ng ano ko, tadyang. Sobrang haba ng biyahe. Tapos ang hirap pa at ano,
Yang maulan. Nag-shoot nga kami sa lubak. Tapos, Lakas ano? Nagatak na yung ano, yung gulong. Ewan ko lang kung may tama yung mags to. Titingnan ko bukas. Hindi ko napansin yung ano, yung lubak. Gawa ng may tubig. May tubig na laman yung ano, yung hukay. Kaya yun, shoot kami sa lubak. Buti na lang at ano, naitigas ko ang ano, braso. So ayun, kain lang kami at pahinga ng konti. Siguro ay mga ano na lang. Kada sigurong 1 hour, nandun na kami sa bahay. Wala na. Wala na yun. Wala man ang ulan, so ayun. Saglit na lang. Dito kami kumain ngayon sa Tagkawayan, Quezon. At ayun nga mga kamandaragat, oras natin ngayon ay 7:32 na. At ayan, kanina walang ulan pero ngayon pumapatak na naman yung ulan. Kaya kami ay sisibat na. Baka lumakas pa ang ulan. Nag-aayos lang si Hana, dalagang probinsyana, ng kanyang ano, elbow pad, knee pad. Bilis na at ayan, pumapatak na ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Oh, ayun oh. Hindi nakikita sa ano pero ayun oh, lalaki ng patak. Grabe ang amos ng motor na gamit namin, no? Motor ni Hana. Ayan mga kamadaragat, oras natin ngayon ay 8:18. At ayan, kung nakikita nyo, umuulan na. Dito na kami ngayon sa ano, papasok sa lugar namin. Ayan, let's go. Parang pwede mo basa yung cellphone mo. Bakod na ulit. Ito po ang aming barangay plaza, barangay Bull. Walang mga tao ngayon. Bagay, gabi na kasi maulan. May bukas pang tindahan. Hello!
At ayan ang ating tricycle plot. Plot ang tricycle. Parang magagising pa sila doon, ha. Ano baba? Okay. Check. Bukas na natin ilabas yung ibang gamit. Madiretso ko na ba sa inyo? Hindi po. Kukain ko lang yung susi. Yan ang bahay. Ito po. Yan. Ang dami dito. Ito po ang aking bahay. Ito kahoy dito. Itong kahoy. Wow. Ano na dito? Pangstay natin yung mga labaw dito. Ay, ito ang daga ay. Yung mga pataw ayun eh. Gawa ng pataw natin. Tawagin natin susi mga kamandaragat. Puntahan natin sila. Kita ko. Joseph Fishing Vlog. Joseph. Wow. Ayun mga kamandaragat, oh, nagawa na ni Joseph ang ating pataw. Yes. Ay Joseph po. Oh. Ginawa na yung ating pataw. Ito nga po ta. Nandun? Tama dun. Makakuha lang ako susi. Sige. Pataw natin yung gawa na. Ayan, shoutout kay Jan Igor. Ito na yung kulang pa. Ayan, puntahan muna natin yung susi. Hindi na namin ano. Ayan. Nandito na po kami sa sa barangay namin at ito si yung tita ko. At naandun yung iba ko tita. Kukain ko lang yung susi na, parang kong susi. Sakit sa paypay. Kasama ko si Ana? Ang ulan. Kaya kami nagtagal. Patigil-tigil kami. Wala kayong kaputi? Hindi man kami magkaputi at ang hirap ng nakakaputi. May dala kaming kaputi pero hindi namin nasuot. Hello, kumusta? Hi! Ginabi na kayo. Wow, ganda na dito. Namiss ko ang umunay. Yan, Tita Mia, Tita Lisa. Hello. Yan ang masarap o saging. Bagong tapos ang kain. Nagkain na kami. Anong ulam niyo? Isda? Ayun, may kabraso pang isda. Kain na kami din. Kain kami sa Tagkawayan. Sa At sa Oo. Sa Bakdo. Ano ang ating bangka? Bukas na natin pupuntahan. Hindi na, Amusin na. mukhang Bakdo na yan. Ha? Nakamotor lang kayo, di puyog kayo ng ulan. Oo. Grabe nga, kaya natagalan kami na nagpapahinga kami. Tagal namin. Tagal namin naghintay dyan sa McDo Mahigat-higat na ang yan. ulan. Matakbo kayo. Ay, kaputi. Meron. Diba, bulok man yung kaputi namin dala. Ito muna ako, bukas na akong bahay. Hindi ka pa yung nakakabulak. Bukas natin ating bahay. Baka may kapre na dito. Ho! Susunod ka. Oh, bukas ito ata. Ayan. Welcome sa aking bahay, mga kamandargat. Yun oh. Medyo napakalinis po dito sa bahay. Ayan oh. Kita nyo? Lah, nangyari dito? Ayan, sira-sira po ang Wah! Pagod. Kalat oh. So, yan, na. So, kumusta ang biyahe? Ayun, grabe. Ano yan? Alin? Ay, lokban. So, Grabe. kumusta ang biyahe, madam? Ito na po si Joseph oh. Sama na ulit natin. At ayan mga kamandaragat, kumustahin natin si Joseph.
dahil ayun nga pinagawa natin yung pataw sa kanya. Kumusta naman Sep yung paggawa mo ng pataw? Okay naman. Natanggalan lang ako sa pagbubutas. Ay pagbubutas. Oo. Kasi Mga ilang araw mo nagawa yan? hindi ko tapos. Baka kung bubuuhin, baka 2 araw lang. 2 araw. Ay. Maganda at kwenta mo na. Mahirap magkwenta ng gawa-gawa yung paudot-udot ay. Putol-putol din ang gawa ko niyan eh. Mm. Yung una, ginawa ko ng hanggang alas 3. Pagpuputol. Tapos gumawa ako ng pagbubutas hanggang alas 11. Tinigil ko na at nag-upload ako ng isa. Tapos, yan, kanina lang yan. Ay, yung pagbubutas. Yung iba niyan, kahit nakuha mo na ba lahat na lubid? Meron pa kay Iyong. Hindi pa tapos. Tapos, sino pa bang ibang kay Saldi? Nakuha ko na kay Saldi. O pag naubos yung lahat, tapos na yun. Kulang. Tapos na yun. 11 pa lang yan. Ang pa lang yung iba. Unique. Nandito na, dala na. Hindi na rin. Tapos So, yun. basta kay Iyong. Baka Kay may Iyong. isa pa. Ay, 3 kay iyong pala. Diba? Mga 3 din. So yun mga kamandaragat, ito nga. Tapos na, medyo kulang pa pala, hindi pa tapos yung yung pataw. At bukas, yun ang Wala titirahin. lubid eh. Yun ang titirahin namin. Hindi, binigay ko na sa kanila lahat eh. Pinutol-putol ko na sa Yun dyan. na lang. So ayun, yun ang titirahin namin bukas, yung lambat ni Kuya Victor de Luna. Shoutout kay Kuya Victor de Luna. At si Jan Igor pala, si Kuya Jan Igor pupuntahin dito. Kailangan. Hindi ko lang alam kung kailan. May ba naka ito? Ano mo na ito? Alin? Yan, naka Yung lambat? Oo. Wala pa nga. Baka yun ang yan ako sa kanya. Pag Sabihan ko si Tuyo. chat ko na lang din. Ayun mga kamandaragat, nakakapagod yung biyahe. Pero parang wala lang. Kasi nga sulit yung pinagpagura namin, sulit yung pinuntahan namin. Napakabubuting tao yung pinuntahan namin. Ayun nga, kahit nga nagsakripisyo tayo ng panahon na mawalay din sa dito sa pamilya namin na anak. Pero may nakilala naman kami na bagong pamilya doon. Yun nga yung mga bagong pamilya natin sa Bukana, sila Idol Japper at pamilya niya, mga Flakes, mga pamilya doon ng mga nag-alaga sa amin. Napakababait nila. So ayun, hanggang dito na lang muna yung vlog natin at abangan natin ang mga susunod na mga Ayun mga kamandaragat, pauwi na si Hana Dalagang Probinsyana sa kanila. Ha? Oo, sige. Sinundo ng kapatid kanina at dinalahan ng payong.